Nag-switch court na sila. Di pa ba? Hindi pa. Hindi, ito Ay, ito po. ah. Ako. Sayang. Sige, magre-request ako. Huwag sa kanya. Wala sa ano. Zero. Oo, natin sila dyan. Emay, ah? Emay. Nine, seven. Ah? 20. Nine. Uy, pader ka daw. Sige. Piyaman ko ng video! Max! Ayun mo kami kumasasama. Sorry. Uy, delete! Ano ba? Alam. Ay, basta matalala ka kami. Uy, manak ko. Uy, nasa. Shout out. Kumali. Ano pa yun? Ay, baka po. Nice one! Nice one! Nice one! Pang-rally patay.
ganun siya local sa pera. Mabigat kasi. Kaya Lord. Yara ako. Gagawin na bole. Oh, 1-1.